kakalawa ng suwas na kaywa. Kaksakin ka at malalaki mo ng ulas na kaywa. Paing pastalasya. Bisa ko nga sangkyan siya sinapiyan nga papalanis lang. At talala ko doon. Na paing ni pesta pelasyan. Wipe mo't kol kewisyan. Kamait na kaywa. Pastalasya pe. Ni pastalasya. Tikin slash kaywa. Kapsakin ke. Kat ko'y mano. Kwento kayo ni Kiyaw sa inyo. Amay wan na pa'y mayong atak. Tingos nilin na sa nga pachuti. May matalata nurse lad Richard. Start to Richard and Mas. Elala Kiwita. And mga pinawa mo Wednesday alafawi. Na elita katasin mo ito. Moitsil ki alas yun ang papasta si Lois ngayon. Pasta alarsan. Menelos na kayo ni Dudut. Na amay tipenayok mga sako. Hash may te siyam-siyam petibuk. Nga ginapain kawas na kaywa. Ang tal-tal pe na siwas na kaywa yung pinasma. Karot tate pal na kinalos ka. Ngayon. Lasha, eh? Para talala kulus, mamaya paano nga may pakla ko, sila naman na. Nangalang din, tignis, pwede repetas, masandalan sa piwit na kayo. Pwede katilan, ulian, tentuyan yung betang undalan. Kaya saunan, protetunan. Careful wearing now.
Nasaan na pa rin tayo? No, tiap pula. Au, pelton. Hey, Ben. Okay. Ngam tadi ko plan 2 ya. Kakak. Lemah dah.
now po. Can you provide us food na? Ipa nga naman po. Jagat pala na wikat ke pincha class patas mo sa inyo. And ang mahal ka dinakilin sa amin lang na. May pikin may relasyon kami sila mo aliya bakal may ko kamtay sa siya na lang. Man mi ako din. Aslan nito may malama. Ang relasyon pa kaya lang season 9 pa may magkayawa. Ito na ba maasla mo? Gaman na. Ay, ito sa kayo. Ay, wala naman yung isya ako. May pala yung investment teman siya. Naman lang siya. Asto mo siya ako sa hali yung siya. But, ali siya siya. Alam siya. Oo, ang nalayo nila. Kaya makinesa. At akin nalayo nito saan pa yung niupe. At ito natin, process ko na siya slow-so. Tapos, yung ako ay narela, over na lang siya slow-so na. Para, actually ako, tayo pala yung sa kamay ko lowos na, kimakulungosan. Kaya nga, track ko naman lang sin may plancher, Honolulu, kabinde, may tulang Itawi Force, youth, massage with colados, wire, wait na kayo Honolulu, wikat kilay ni sa inyo. Ilo, mga lalak na suwas ka po sa dapat kita kayo nila siya. Kaya may track na tulala, may school care, track sila mga lansin, yung time to line sa kuya, kay Lucen Bell si mga tako, takalan ni siya teman siya, ilo kay Aro Lowos, at ang atap-tapi, kesyo ay bubulos pa ng recta pincha class. Kaya tuos, katindi tuwi kaya kesyo ay bubulos. Bila yung sin may kesyo lash na yun, may ito may lus pa, kaya ako po peg, istabel, lalo siya, kaya ako yan nakalus. May ito yung samsami, bila kakali ang loko, mo kami mga sure. Kasi men, actually bila, ano yung unlock kay Mabi ko sa? Matawag lang wisya loko, matawag Eurobos. Mas race ta pa ko sila Mabi ko sa. Narang ali mo, ngayon may kapasyo wearing na. Pero nga, dito ko sa alingan, may sasya pa ngayon, tapos alingan kinadi ko sa. Mawi ko sa mga tagasong wala wisya na elim, napangash, insin. Lo malap ya shlos na kayo. Lo malap ngayon na wisya ko. Ito nalululo, may tulad, you know. In fact, lo malap ke chest size chest si mapusis lang ngayon. So na. Hindi pa kaya, katala na yung mga anak din, followers, KOSRAEAN ang mga yun. Hindi upe, kere close, sa kesyo yun ang mga yun. Pero ngayon ko na kayo kakula mga anak si Mas na kayo. Family lane si mga patako kaya. Pero kahit si natin mga akin natin sa ang kula mga anak kasi iba sa kayo niyo si Rudy at Kanyato. Medyo sa ase. Ate mo kula mga anak na kiskid. Deshin song. KOSRAEAN namin. Siyang Ladasta. May tulos. Alam ko, live, naman pag hindi kayo may program los. At lima nga lutut din per, isa na siya sinastay ito at kimakulis. Ay paano mga ulangan na ulang may talk na yung saksulo na malap, kimana kayo makatpalaki rin siya sisipin, like you say niya. Ay, sila malap.
Albert, sino profit yan, please? How much? Ho. Asap po ka nga. Thank you. Dala siya rin ko na na-press niya eh. Siya. Na-press. Wala nga niya. Ano tayo yan? Pay, dala siya malala. Ipa rin. Ay no, Manila, totally. Sige po, Pasha, Ayaw mo. Kakla. Pero naman na kayo ako kasi yala may wish 7 zap na. Ay, foil na kami tayo si Petek mama kung naman tanakang. Nam tayo siya nga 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 sa mga siya yakta nung tayo katawsta ka. Okay. Kung tayo ba kulo wala kung daltakan. Well, Win. Wala kang takuan. Wala rin, hindi? Oh. Oh, no problem. Irene, welcome. Dito. Mama. Ito na nga sa situation. Matagyoki sa wala mo. Hindi matuputa. Ang sila na dyan, matuputa. Manala plan na lang. Nga wala matching non-profit organization. That's serious. Kaya lang yung dalagaan. Dala. Tak na yuyak mo. Napnas, kung sa nais mo naman, kamungunom, tuyak, pero nasa katawag, kung tapos na program ba siya? Pero katrelisa. Yes, lang kayo ang kanon bawat lemon. May dahil yan ano to. Saan kayo ang kanon bawat lemon? Kung ba sa break, may saan. Bakit naging yogalin? Yogalin brown set. Gracias ilang ngayon. Brown set. Punta din ba isa?
Pwede nyo, galing. Saan ka ba makakita? Ay, Mike. Saan kayo mamaling pagod lamansin? Alam eh. Sino sang? Sang sa ko mamang P4 kaya. Mama kita 10 rupat. Pare. Pasok kami marang. Nasimmet mo tawo yan. Sirian County, kana bangon niya yung prakla. Wangin mo rin kaya malin mo. Sang na sang. Matahan na yung safety nga. Sirian County makontek yung mo rin. Paano kiyakalan niya kaya? Paano ka tayo likin mo? Ilan siya? One in time. Kita sa mga ginabilis na natin ko.
wanna kaya puno pa. Right, so you pick up on that. Baseline tell time when you kick on that up. Style you shot a girl and hook you up. Love how you sexy round and fat up. Mic check. Shots. 1, 2, 3, mic check. That's the way. Just
Mic check. Thank you, man. Te van a tener que ayudar, no van a poder tratar de llevarte. Cooking up, alright, from now, okay. Wala na ako rin. How about checking out? How about reach out your hand, feel the wind going through your hair. Was it alright, just you and me? You are nice where you're supposed to be. Watching our song on the radio. However you may wanna put it with your music, that's what's good. The music's just right and the mood is bright. Summer of 25 midnight, right? Making good vibes, everything's alright. I'm writing memories with you tonight. Yeah, I know we're never coming back. So pass that music, lean back, relax, let's ride. We ride. I'm running through these halls like Drano. I got that devilish flow, rock and roll, no halo. We party rock. Yeah, that's the crew that I'm repping on the rise to the top. No letting ourselves. Kaya tolong na phone naman ilong tingin na ke. Unya kadto Tolong na phone. One, two, three, go.
Har pa no? Kummet pa. Kumset ka. Sister, kay wanna know to show. Do you get matan ko siya? Siya
Boricua, cubano, boricua, cubano, Kipag mo man, SNSS kakailasin kay kasingi. Karangan niya ko lang nalat, kimatawag kaya ko versa sila singin ke katakalay naksa kila ke phone sige. Ulak na yan, sis. Pinag ko siya. Alang sir, wala basta alarsa, ninarala pa, yung lang na siwas na kayo wa. Matawag kaya basta ma, basta Honolulu, basta KOSRAEAN, ni basta lawasan, Deacons, Deaconesses, lay ministers, thank you, wasan. May call na kayo ke guys, si una ka ma karangan taka sila siya ni ke pensing. Ngay talala po suma. Kisekan na yung karangan kat ke matalas ki na na. Sakat kalam ke room, hotel room lash ki upas tas pakarangan kat man. Mungolash, may lang ma KOSRAEAN na sirsala na yota na. Wipe, mani se makos katsang ko suga na palakan mana se shige. Ngaya kat la may tinga kaywa may KOSRAEAN baga kapan kula atari la lash ke lang se yota na lawas na sesh. KOSRAEAN mai ge academia kalang lawas na sesh. Ke katar si rowas ke pensing. Ke matawa ken plan lash ke pensing kat te bangan magteorela. Boss, may kutong matakay na aktikal kalye fashion lasha tasakta. Kisipin pabalangin. We cut call cut fagmo. Katera na plan lashan, evak sa fila. Nabakat like pensing kat ak sa fila. Ngayon katlan ka. Kula namalap na siwas may Honolulu na kayawa. Ke mahawala na pes. Kat palakin ni kikatabalan. Kaya pufong kalututan. Kaya lala, shit lang may lang makatarala na siwas ke pensing tasakta naman na says tingkain falisa kayo wa matasya ka ke pensing ano rala ba space ala kan lap na sin wisa Honolulu ispen kat pa wisa Tafunsak
kawas pa sisters lash in Christ kat lang si tak kulo malap na suwas pe ke kawas nganin we back God kate Allah pinarsiman ay ben abak la salar pinash tagalawas nangi kabin kawas lining taga Allah katapan kawas inais kawas kayash kawas kawas kulo na malap ke mana kaywa kulo May announcement si Nash kisi pa tao yak ne Nissan nag-estudyas ko. Ay, namalak crash. Namalak sinisang si pa ako lalalos katli lusak sa pila lumalap kay from na kayo kay Kawon post pag-usap ka lagi katli ano kinakam kita Vulbuan natin kan kiyak sa film program na siya pange yash samram se do lalawi may samte usap ko ikan repeklo lalos lash na seus along sa agila na preston ng Tafunsak kipensin na nagkarasip samram toto tibidin samram tarin nagat yaklas ko na naga sot pela los ko sinrasang lawasan Basta kalian. Son, what do you think? Okay, ngayon mga magkatulapin. Austin o yung ganaro, 20 laps na sin. Wisi ada wan siya kabin na may tulat ni Luyash, katamay siya pinantiyawan siya. Ngayon ako, kaya na siyang pramagat na Tafunsak. Kaya na ako gusto ka rin kalsum na nga pa presence ni Tafunsak, kaya lang lang ka. Kuliak lang dati, siya utangan ka nus, kinan Honolulu Tafunsak. Atau tiap may sabi malam tolo na kaya ako spang. Kulang asin ka kibat kan palakin. Kulya klari pa ng Tafunsak para alaf ko panay niya nakatapilin. Kisipin. Katsang asin ka. Tayo wangin sham lanit may sham yok ngayon na kinahawag lang. Malal ng mga magsin la siya kablatar kamay simancher siya kablatar na may Dila na si Frank na kalimi with Korea ko sponsor la siya pa Barracks na netman. First na kluwala pa David Taulan with sim lash pa air skilling adal pa articles. With money lash pa Siget Guru with sim money lash pa Yoko Noda. Ongan with gold and Tafunsak Honolulu. Kat fin siya ki lalalong lash korek malashing kan kashpal na gil. Lang silang God, hey na lang silang with God wish kaya eto mas pinela. O may bangay fact, yok login, away ko dyan pa kulang asin, with God with wish, laladong ipinendawan sa katalengan kay Diego Uso. Pas siya babakatili, mamakatara kay Lenising yan, Leningan yok rito, ang nagkikatala ako niya. O may bangay fact, yok log, kulang wala, may bangon daw ba siya na magsimasyong siya. Nag-esko ni na yoki sham la. Dari daun segunda pasti. Definitely nake sang. Basta kalian. उसका दिया मैंने बोला तो
Hello. Ngayon sang pero wait mo pa rin kain kasi ka kailan sa ang lasyo. Sabdo nga tayo sang pastor Aliye at na phone na ako ng kay Sanglo. Hello, namin sisipin kami ng nagsinggan kumulas. Ale, ngayon siya kikat taga-siya playa taga-nilas. Ngayon silbi kayo ni mas manyak tari. Ano na, siya kilongya kapine. Sam-sam lang WC las pinintawat siya. Kod niya alu. Machuko belashni. Tari lagi. Kapine di sam-sam leles. Siya nga di sam-sam leles. Ano na may siya Precies. Als je als je het als je last maar was er ook goed te gaan neer. Ja, dan ga je was je van in mijn land. Alle was je vast neer. Dan was er hele which is very, very typical. Maar was er van Mosukle. Alle maar was er anders. Wanneer je aan de dag normaal op je best Netikin nga babay ka swing. Aliyok swing babang wangin sabi wala ke bosmo. Kina from ning ata aksya bia. Nang siya usiya na pon na itu yak diyan jen ready siya bangin pong siya palas. Ite sham wangin mo item dan singen. Shokta di bos ko minin siya Gusto mo siya may tolo kumanin chakla. Nga from na kung dan takan dahil mo. Kung dan tu yak diyan jen. Bon matiga. Second name we went to win ship there. Pangai pong siya pala sa Kusya ma dengan lena kusya dengan. Minimum utos payo. Ichios. Anen angisi kusya tu yang Come dig in. The speaker sing Malay. Me. Op de connect je naar je wall hè. Heel power speakers. Oh.
Sisaktungan arala may pagse. Pati lang sang may sama ng piya. Asya presidente ng mga karala ng church sa Honolulu. Kuisya, sister in Christ be siya. Pangay kaya ka na arala pa ng pangulo ka karala mo lang na siya. We may lang sang sila. Sang na siya sing. Wala naman. Pero malam, nakakabilin na po na wait mamdaming din do ya mo na ito. Kemudian mo, kemudian mo dapat na nagpupara da pizza. Tuyak. Esta siya ang niya sila pa naman. Main palagi ni Maggie. Hindi ko na kaya na ito lahat 20 niya hindi. Pero paano nasa ano mga siya ngayon? Amen, Pastor, kumala, nas naman. Kung ba, gusto daw. Kung na mga dewa sa akin. Kapag na ka. Una, gano'n. Kumala, Pastor naman. Okay? Begon zum Tanching. Begon lang zum Tanching. Ah, tayo fine. Naman pala eh. Arrangement is gonna get back home there.
El pa del game last cap na siya eh. Basta mo jakin kadamot na niya. Mama, wagan din ka stop yung palal ka. May pinag tao, yung parang tuya.
kami! Uy, kung tolan na phone na. Tolan na phone na. Kung ganawin na. Kung ganawin na. Hello. Lumalas. Lumalas.
Alright, alright. Everyone up, carry like a bush. Pili dia per dia. Carry it. Apa lang nila tayo? Pili